darling. Naimbag na oras, Silokanja! Yes, isang masaya at panibagong episode naman po ang inyong matutunghayan dito sa nagbabalik na entertainment show sa Buong Ilocanja. Ito ang Wake Up, Ilocos! Kumusta ka naman, Wayne? Okay lang, ikaw? Okay naman din. Yes, dami na pong nangyari sa ating season break. Yeah, in terms of mga status, situations, mga Speaking of married na status, dyan. yes, si Miss Rachel is now Mrs. Rachel C. Oy! Yan, happily married na siya. Oo, kasi hindi ako Settle nakapunta down ng na. wedding niya. So, maraming Bakit reasons. naman? Hindi kasi, ganun talaga. Sobrang May mga commitments Hindi ka. ko kasi maiwan yung kambal ko, lalo na wala na yung husband ko nasa abroad. Medyo. Wow. Yes. So Ay, ikaw anyway, naman. congratulations. Oh, congratulations Rachel and best Harvey, wishes. of course. Yeah. Ay, ikaw naman. Anong Same ginawa thing, mo? kung ano yung ginawa mo sa mga kambal mo. I did the same na inulagaan ko rin yung baby ko pala, mga tuloy. Muntik nang makasabi ako ng madudulas ako dito. Kasabay ng ating pagbabalik ay mga panibagong segment rin ang ating inihanda. Gaya na lamang sa ating What's Cooking segment, isang nakakatakam na recipe ang ating matitikman, courtesy of Chef Sam. Yan ang Chili Verde con Puerco a la Chef Sam. Sa ating artistic segment naman, may bagong makakasama si Ate Karen. Yan ay walang iba kundi si Ate Jonah. Tunghayan natin kung paano nila pinaganda at ginawang kapakipakinabang ang isang botelya ng mineral water. Tutukan yan dahil panahon na naman ng tag-ulan. Usong-uso ang mga iba't ibang sakit at isa na dyan ang dengue. Kaya naman panuorin kung paano maiiwasan ang sakit na ito sa ating Health Watch. At sa ating live act segment, panoorin ang pinakabagong music video ng Wake Up Ilocos host na si Kenneth Rabago. Mamaya na yan. Nako, super excited na ako at kaya huwag niyong ilipat pa ang inyong channel dahil sama-sama pa rin tayo sa pagbabalik ng inyong favorite infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos!